pala si Silver Associates, Lloyd Ases, ng San Pablo, Lubao, Pampanga. Bago po ako nag-MAX, nagtitinda po ako sa kantin ng San Pablo Elementary School sa loob ng 6 na taon. Dahil po sa pagod, puyat, nagkasakit po ako ng ubo, lagnat, at sipon. At maging ang aking migraine ay active na rin. Buti na lamang po at naipakilala sa akin ito ni Miss Imelda Laon, ang Max product. So, nag-avail po ako ng isang bote ng Max DXL at sa loob lamang po ng 1 linggo ng aking pag-take, nakaramdam po ako ng kagaanan sa aking sarili. Kaya nag-decide po ako mag-enroll. At dahil po sa ganda ng ating produkto, ibinahagi ko po ito sa aking mga kakilala, kamag-anakan, at maging mga kasama ko sa simbahan. At maging sa panahon ng pandemic, patuloy ko po itong ibinabahagi, lalo higit sa mga taong may mga karamdaman ng paglay. At sa kapwa ko associate, patuloy po natin ibahagi ang Max product. At sa mga nanonood naman, at sa mga aming mga bisita sa gabi ito, subukan niyo po ang Max product. Subok na namin ito at napaka-epektibo at safe gamitin. So, with that po, Max Morning.